flow. Yung flow ng habang nag-drive ka, up and down. Up and down, up and down. Paano pa rin karera ka, no? Habulan mo, okay! Ay, hindi yan. Ay! Ba't ikaw nakaupo dyan? Wala ka bang tiwala sa akin? Eh, dati kong driver instructor. Uwi tayo guys. Gamit yung bike natin. Gabi na. City. Karating dito mga 50 minutes. Saglit lang naman ito guys. Pababa na ako. Prepare natin yung ilaw ay sabay. Lagay natin sa likuran. Saka sa harapan. Galing yung biyahe. Malayo sa Disgrasya Highway. Malayo pa nakikita na tayo. Saka parang mabilis sa takbo sa pagka-gabi. Meron. Pick up! Binaybay ko yung Malugay Street. Sino ba ikaw? Yata nag-training yan ah. Sa kaliwa ko, Kaya magsita yata. kunin ko yung Generosis. Mamimili ka ng paandar mo! Generosis Street. Hindi lahat ng tao lulukuhin mo! Salamat ka, piyat ako! Kung hindi, sa simenteryo inabot mo! Sige! Ayaw, ikaw pala! Tama. Araw ng Sabado. Kaya hindi gaano traffic guys. Ito na yung kaliwa na ko dito na Generosis na. Madaldal ko. Katabi ko guys, madaldal.
kasi bago kasi pumunta. Papua, Makati. Ayan. Mudguard ko kasi yung ulan. Putik yung daan. Talsik sa likod. Guys, ito yung nasa chicken din. Kaliwa tayo. Street nito Makati Circuit, Ayala. Yung dulo nito Yellow Malls. ito yung kanto ng Kalayaan Street papuntang Makati Avenue. Kakaliwa ka yan. Itong mga jeep na to galing to ng Ayala. Ito sila biyahe nila circuit. Ayala to. Ayan. Circuit. Ayala circuit. Ito dito na guys. Ito yung itsura sa dulo. Ito guys, kakanan tayo. Pagkaganda. Gamit ang parking ng mga silipin. Ulo nito guys. Guys, yung kaganda. Yan, galing papatong ng Makati. Yan. Dito, kaliwa tayo guys. Kanto nito guys, ito yung GP Rizal Street, papunta kang Maynila. Ito yung GP Rizal Street. Kung kakaliwa ka, pa Maynila yun. Kaya yung ginto. Puntang Guadalupe. Ano ba sila kamakas? Dito tayo guys, likod ng Makati Circuit. Street. Ito. Unahan kunti. Ayan na yung titira.